Nagadumot lang ako ng uping. Kita niya, nagkukwapo na pipintas. Ito ay magkatalalaki. Tatay nalbasa niya hindi pagbabay. Dagiti syuket. Dagiti niya ko na nagingin dito nga baga na. Chikets. Dagiti mo. Sikalais. Dagiti SK dito. SK. Wow. Isang kalakayan. Ay, angkal. Ay, pagkarabi mangkal. Ang pangalukwan ang kulta mo nga na sinang kahay, sir. Ay, pagkarabi yung lilipatan na pinagbubutos. Alam ko, amin kita buto yaw. Ito butong ay. Ha? Butong. General ada yun. Pungchaw. Ay, in general. Amo, lumaban na jayat-yat. Lumaban niya laban ng ang ngaya-ngaya ito yung vice captain di jay. Vice captain? Pagkali vice captain? Kadayat-yat agad. Awat ka vice captain? Ada, vice captain. Hindi lumaban kanya baktik na padak. Ay, wala isa. Taga ano kaya ang kaglalay ti Facebook matiliw na ti police best. Kaglalay ti Facebook ako ha. Video ka lang, video lang. Mabuya na tilawang PNP na to eh. Matiliw kami manan. Ha? Nalakay na ka-live kayo. Ikatang nililig niya oh. Mabuya na ti police na tawanan. Patakam, ito po muna tabo ito. Kasi nga lakay pahamak. Napulis kami dito iday. Isungor nga nag-live natin suling ta baka makita natin pulis lawak pinipay. Awana lang. Carl! Nakaturog sa away man. Alam ang Carl, siyak ni Suling. Ama mo na kang Carl. Ha? Ampay. Siyak garot ni Suling ang Carl. Jilatan na basta. Nagtagdan mo tayo mayaw. Nay. Mag-iinot daw tayo. Ininot kayo mo tayo. Hanggang nga tayo, dati yung type ko. Charot. Abay yan nakabinjas kaya gaguri-guri yaw. Malap na eh. Basta kung natatanga panahon na nabinjas mo, ay, kasaw. Ang kal niya na ganyo, pwedeng mag-ialam-alam. Kaya pala. Joe, tinagan mo, Joe. Wala, Joe. Yan nga, Joe. Yan nga, Joe. Siya na isuling Joe. Ano tawad ni Joe? 87 Joe. 57. Ay, kung ano 87. Ada asawa na ni Joe. Joe, ada asawa ni Joe. Mano, Joe. Isa lang. Ngayon ang pay Joe. Ang kinangyatan ka? Ang kinangyatan? Ang mga yatan. Abore kata niya orasan na yan. Rasot chow. Rasot chow. Siya kon, kaya kan. Basta agsinatan oras 9. Mabalin na ta. Duming mabalin namin na to yan. May sa oras lang? May sa oras lang ng girlfriend na. Kas pangarigan. Ay nga may isang oras niya taramidam ginesuleng. Ano sa kanya pututan na kao? Ito yan. Nagsubliat tilibag, biro ka nga magkal. Kanya trabaho niya ay Joe. Abay, akong kukulam na eh. Ako masakit ko, nagtigo sa amot. Agad bago nga lang. Kanya titrabaho yaw? Talong. Ay, talong kayo. Ay, tal. Amo yun ni Sule, ni Jayat-yat, tagayat-yat agamin. At ito. Diyan. Ditaga ni tatay ko. Wow. Samoy ito doon. Ang gana dito yung kukukuk kada may dagdagame. Tata, kung na ni tatay ko, Sulay, na makias asawa ka, agbiro ka tiyan muna timan ang talon ko na. Talong ka. Amam tiyak raap. Raapan na pang garaw. Tugkalan naman. Nagmayroon lagong na nagtindires ka. Medyo nalawa pa sa dito yun nagswerte ka. Kasta ti agong na, nagswerte data. Apay ko na. Maangot namin ng asok. Asok ti lanitan, asok ti atong tinatayan. Sungadat to'y katanangon mo niya. Agakapso ni best ko. Ako kapso ti boyfriend ko. Nansamang maabot ti may sa oras na tao. Kabalo ka man. Kantahan ka ti Ilocano song. Kaya mau. Kaya mau. Oray siya, kaya ka. Kaya basta, kikilig ka. Kantaan ka, ada puto mau. Ada, manaw. Imada. Kamanot to ga.
Di ba? Arang tinibag umaw. Awan, siya ko lang, subtichot. Yan ang kanibag umaw. Tuloy ka ron. Na? Tuging garod. Suling. Suling! Suling mo lang. Suling. Inya tinagan ni bag mo, di umuno na. May kagoda dyan. Na? Ayitin mo na. Ayitin mo na, suling nga talaga. Ayun. Tapos sulingan mo lang. Oy. Siguro dati ko senior siya, juniora. What talaga? Ah, suling senior out, suling junior in. Oh, social. Tadi sang mana? Ada piduton ta chene napukaw ko di ko pagdait ko. Diyan. Ito. Ah, di ba? Dati di kahit kung alam ka lang. Basta hilo! Okay. Tagkiniriyo. Angawin ka lang haang ka malukwan, angawin ka lang. Tiltilang ka lang. Na, inaramigan ta, isala na. Oh, isala na tibalsay. Kaya amaw, amang mo tag sala tibalsay. Igamam lang di sikat ni Suling Junior sa kagkas dyan. Kas talaan. No, kaya mo mga kagkas dyan, mawala nilang tatay sabat ko. Sige. Kung nasan tayo ma'am, daw ka-imbis mo katatay. Malian ansot na din si ikaw. Na agat mag-uong malda. Sida ka siguro pakbat. Si isikat ni Suling. Kira nga. Ikaw nang isikat ni Suling. Up! Ay, kaya na mag-guri ka. Kita ang baka dati tukak-tukak mo. Nakamalisa na ka. Ma'am. Kinarinam. Wala po ang kape mamatay pagpasan kape dataw. Alay, gamang di sikat ni Suling. Awan hang nga ba nasusan datoy. Sikat lang datahangad sa itang nga. Mo yung abot itang nga. Gayong-gayong datoy tiyak-yak. Naunag datoy. No hindi gamang datoy, mapukulang ka. Gamang niya ba isang ima. Kasi Nagurikaan sa mga taros Ilocano. abay, Taga-Baldersa. you cannot understand Ilocano. Ay, kung ano, wala kang kawadwadan mag-Ilocano. Kaya naman niyang mag-Ilocano. Ganyan. Pag ginawakan ko yung kamay mo, Tagalog ng tisuling tata. Yung hinawakan ko yung kamay mo, medyo isaltag mong ganaw. Saltag. Oo, yung saltag-saltag na ganaw. Wow. Alam mo na. Birigaw. Medyo ingatan mo yung pismas mo. Yan, masisirap ako sa agong mo. Bagay. Yan, medyo daklay. Ay, kamang si Mac. Joke ko lang, uncle. Bebe. Bebe, tawag ko kanyang. Bebe. Bebe, tubin kita. Sige, kas dyan. Dati nga kansyon para kadagiti, gwapo nga lalaki. Gwapo kayo nga lalaki. Wow! Siyempre Gwapo kayo nga lalaki. Jamaw. Correct. Mingmingang gabay. Nakarkaro pang mga artista. Sino? Sino? Ni Sam. Sam Moody. Ni Sam. Sam Magupat. Naimas guys. Naimas ating may sagpo, tipuri-tibot. Sam-sampeng. Baka naman ako, dyan na marunggay na, da nag-comment di live ko, mapanak ka no tilibag, ikandak ka no marunggay, baka rato yan siya, apaw. Siya awatak na, ikan yung marunggay. Ay, sige. Kal, isaltag mo Kasi ti pa nagsaltag, ang napakasya Sige. Maestro, pasok. Parwadan na ako. Dagiti kaya na mga ikabil ti kwarta tilikod nila kayo. Mga na kayo lansa. Lansaan niyaw. Lain ima, sige. Pagkalang maestro. Maya. Tatamot pa kasi magtagpaan. Pakasyemal. Kaya mata, lakay ka, nakasusuro ka magsiguro kino daw. Pasabat. Ay, Pasapa ka. Nalayag. Sige, amoy kiibatan siya. Itigar-gar ka mag. Nandag sa may Pilipsina, tinalakaw. Alay, gama. Baka tati kayo nang ako sino kayo nagsubtitsaw? Sige.
Sige, yaw! Kabubutong mo tarubo, yaw. Ano manggang, masako ka, atay pa kayo. Sige, makatoy, taduwa kayo. Rapok-rapok ka to yan. Mabalin, kaya kayo maduwa. Lakay kayo umatan. Sige, yan ang puputan tayo. Joe. Pumalo din ka man. Sige, ay hinog mo mo. Medyo isaltat mo akas ka. Ay, nabaw! Alam mo, atang di nakapante. May shoot data ka. May pungod. Pumalo din ka man, oh, Joe. Ipalo din mo man. Isang na matam pagparangin man kalit mo ngay nagamarang makaamo tinig na kay padakapalasa. Ay! Sama na! Kaya na may hura na rin kasi lang. Tatapasikig mo tatang. Madi nga madi mo kasi nga kas dyan. Pasikig mo kasi matataan. Ang mumount. Namanlog kang malakay. Namanlog ang mga dausan. Kasi tapos kunam. Oo, kunam. Tinikling na yan. Sige. Yung sumarno dyan. Dahil tatakder mo. Pinagtatakder mo na eh. Kasi pinagtatakder ni tatay ko eh. Wow, nagwapo ka nga talagang ka. Gari ka. Kasi ka malagtabog, bogtag, tanggad, tabo, maw, magtatakder na muntal. Isang. Ano tawag man? 57. Sakto na tawag ko mag 47. O, sa kapulong ka tawag nagwa na. Awan ni bagay mo tawag. Awan sigurado ka. Awan sigurado. Kuri ka man tapik sa aji sa una. Bulyong. Awan di bagay na di puro ka lang. Bulyong ka ta. At ito ni bagay mo. Awan. Kuray kon, bulong 10. Dati ni pagbaw. Awan. Kurang timblada. Nagwabukan manong Diyo. Ang kagkuti ata, ang kuti matay mabigat. Agat lugit ka man. Umisip ka man. Di mo kan ipaida. Bukan manong Diyo. Ang utang ka man agat lugit di ko naktatay. Marina. Na, pungsaw. Kaso lang. Ay na, samali ako na di banger. Di kanawan. Kanawan, tata. Ay kanawan. Medyo sumaplate. Ay di ba isa, lumalaingan. Naglain ka. Di ba isa lang aga sa maong. Di banger awan. Sige. May isa lang ay. May isa lang na, di ba isa baba among. Ang utang ko ulit. Nawan. Joke ko lang aja. Nabanglo ng kaljo. Agad ilang, kasi nakasumungsungat nga kararwa. Nagwabukan manong Diyo. Inanglit ka pa. Italyaw mo man. Nanaamong arupa. Matukpol matahimang palaging gagmaw. Sige, salam. Sine. Mulai na matugtog mo din ang kaya. Pagkakapakas ka. Sige. Among kadi, no di ka makita. No di ka makita, mas na ay tirik na. Alalimugan di, natugan murang. Nung adain nas, ngayon ka't kasarsarita. Taang papada. Diyos, sumaho ka dyan. Katay ka pala ming-ming-mingan nga mahang kumakita tiisan mo, gisang ka man. Yan na baby, smile. Smile na babe. Siya, hiyo, smile. Ang white at smile. Apa yan naman? Ha? Kita ang talapi eh.
natulunok natin nga lakay. Abay, kumain ng kunayaw. Sumursurot ti protocol dating ipon na tilakan. Naka-social distancing. Sige. Hanggang luga ka dyan. Pagdaksan tinapsog, nangangayaw. Nya si Dayaw. Karnya. Ano tawag? Nya si Dayaw. Karnya. Karne. Ang okay, sumaro mga anti karne. Makapakapsod kayo mong tagsida karne. Bakit hindi nakamatis kin bagong sidakong? Narigat ang sidapo ti karne. Makakapsod kayo. Pag sidakang karne, makayo makasaw. Ingaluto ti karne ti Sindayaw. Ano daw? Ha? Narigat ang sidakalaungan. Kita makapang... Adi pinagsidam ti uungin pareya. Napiksan to busis mo. Ang kamang manti minuto na. Wan ko na! Ayan ko. Sige. Tagpapada, naka-social distancing ang ipon mo. Makalilo, akip-akip puso. Mariribukan pa'y unay tinakip ko. No ito, kano, madlawot ay tignay ko. Nakuwapukan, manong Diyon, pumalutip ka man. Umisip ka man, di bukat ipaida. Nakuwapukan, manong Diyon, kumidmat ka man. Italyaw mo man. Las nga ramidon na Diyon, tumalyaw ka pa ijay. Ha? No nangag mo di kantak nga, Italyaw mo man ko na. Italyaw mo na ka. Hindi ka pa lang. Dapat Italyaw. Aguri ka, nakikitutan. Naon pa lang. Eh baga nga Talyawan na. Talyawan na ka. Aguri lang. Sige ah. Sige. Aguri ka. Kapay ka mga Talyaw. Aguri ka. Pare lang ano nangag mo aja Italyaw mo man ko na sanak talyawan. Pare lang. Italyaw. Birukan na. Oh yo, yang kuhay. Birukan na. Ako mamampanaw. Italyaw man, kaburangan nga rupa. Okay, Diyos, salamat ha. Kaya mo tikes? Ha? Kes. Tama niyo guys. Tama. Kanya kayo mo. Kaya mo, ping-ping 1, ping-ping daw. Ping-ping 3, ping-ping 4. Napay ping-ping 5, ping-ping 6. Ping-ping 7, ping-ping 8. Diba na kaya mo dyan? Ping-ping 8 ka na oh. Nagadupol yun na, diubot ko pa iba. Kanawan ka ni guys. Di may isa dakuran na, di may isa dalutog na. Awanan na mula ungwanan. Flying kiss lang nan. Flying kiss lang. Kasi yan. Yun na. Ha? Ay, napaw! Ay, ang damang pasukan na natin mismo sila. Kuri ka. Ay na, pumutok si ka. Kasla pap-pap dati nga wa. Takulog. Kita mo na dyan na papanan na. Tama. Ay! Ay! Nagtungay tirupa na ito yung nasabugan mo tao. Nawanan ang sila tilapia dato yun nga nagusingang. Sige, karunan na itulog ka. Thank you, Salamat, Uncle Joe. Pinaragsak na kami ng tangarabi. Amin nga, inarabig ta.
joke ko lang. Mabuyam to, DJ YouTube channel ng Tisoleng. Ayan. So, subscribe kayo. Apo na mabuya tayo dati, kalukbat tayo, tatangarabi. Aguray ka! Ayan. So, itulod ko ni Manong John. Dagiti kayo na apo nga mang itulod. Umay kayo telikod. Sala ng tapagbagay. May kayo tulikod, mga kasama po, tuwa kayo nga boy, di ko punerarya ako may kito. Bata ka, bayag ka. Itulog tayo, ako pa yung boy, di punerarya. Ay, kasta ti boy, di punerarya, apo ti Vanessa Vergara, nasisiglada. Sige, tayo tulod na ka. Siyempre, kasi yan talaga special siya. Okay, so ano sabon mo? Hindi kita mahalin mo. Ay na, Joe. Sabi mo, Joe, nagtinita tanto manan lang pumiksa na business mo, Joe. Ang kagsisida di Cornel. Salamat, Uncle Joe. Sige, tugaw kayo. Thank you so much. Ayan, salamat nandeng. Di ba naging kumapisabong? Ayan, so pagsalamat tayo po nag-reading dancers tayo. Ang palakpak tayo man hapon. Hindi mo tatay. Nag-subscribe ako sa YouTube channel like ni Soleng. Ayan, Soleng Daos Band Officials. Tap na makita yung apo. Dahil tinarami tayong mapagtitan. Ayan, salamat po.